chicken. Sa bahay na take out 75. Ano ba ito po? Take out. Wala. Bakal bago luto. 15 lang. 15 bakal bago luto. 70. 25. 70. Kano ba ito? 25 lang. Chicken nuggets. Pinagbibigyan mo na itong merienda. Ako hindi ito. Maya na isa mo lang. Isa 125. Bakit mo ito na? Ilang bato ka? Hiwalay leg. Yung dalawang isaw, iwalay. At saka ito. Dalawang isa. At saka itong dalawang leg. Pang tatlong baso. Dalawa. Hindi. Yan ito. Ito ang manok. Yung isang manok. Hiwalay yun. Hiwalay yung pwede. Dati lang yan. Ano po makakasama? Isang baso lang ito, dalawang sama-sama. Isang baso lang yan. Ay, sa mga mo na. Yung sofa, dito kuya. Dito. Yan. Magkano yung ano? Sana. Ganti na lang yan sir. Yung wings 40. Bakal 15. Bagong luto lang yan. Anong luto mo? Pakali ko ba? Bagong luto lang yan ba? 120. Iya ba yan? Walay ko lang. One out 5 sir. Depende. Problema na lang. Five. Ate.
Magkano po ito? Slice po yun? Ano? Bali dalawang isang ano po isang sawa? Tatlong isaw po, tsaka isang puso. Ate, sama na yung mayo? Ayaw
Ate, isa nito. O yung potato na lang, Saya. That's yummy.